Hello po everyone! I'm Jamaica G. Bantay from Fried Nara. Today, gagawa po ako ng DIY craft using recycled materials. Ito po yung gagawin ko. Yung mga gagamitin ko po ay popsicle sticks with different colors, 2 plastic bottles, washi tape, cutter, glue gun, stick glue, and yung mga botones po na mayroong iba't ibang designs and with different colors also. Ngayon, umpisa na po natin. Ang una ko pong gagawin ay susukatin ko po muna kung hanggang saan ko po pwedeng i-cut itong aking plastic bottles. So, hanggang dito siya. Wait! Remember, kailangan po natin gamitin itong cutter and glue gun with adult supervision. Ngayon, ang una ko pong gagawin ay ididikit ko po muna sa isang papel yung mga popsicle stick na red and violet using glue. Ngayon, papatuyuin ko po muna to para hindi po sila maglaglagan o masira. And gagawin ko po muna yung isa pa pong layer, isa pa pong parang ganito. So, yung gagamitin ko pong colors ay green, light green, and ito pong yung medyo madami. Ito po. So, yun. Gawin na pa natin ito. Yan. So, hanggang dito po muna. Bago po natin ituloy yung pagdidikit, susukatin ko po muna kung hanggang saan po yung ating lalagyan ng popsicle stick. So, hanggang dito po banda sa last. Ay, oh my gosh. Last. So, ngayon, hintay na po natin na matuyo po itong ating dalawang popsicle stick, dalawang group ng ating popsicle stick, hanggang sa pwede na po natin itong mailagay dito sa ating plastic bottles. So, yun nga po pala, nakalimutan ko po sabihin sa inyo, nagagamit din po pala ako ng cardboard na gagamitin ko pong pinaka-floor na pagdiligtan po nitong pencil holder and yung cellphone holder. So, ito po guys yung sinasabi ko po sa inyong cardboard. Binalutan ko lang po ito ng wallpaper. Yan. Ito po yung magiging floor ng pencil holder and cellphone holder natin. Yan. Ngayon, ang gagawin ko na po ay ididikit ko na po ito pong popsicle stick dito sa plastic bottle. So, ngayon, lalagyan ko na po ng stick glue ito pong popsicle stick. Guys, natapos ko na pong lagyan o balutan ng mga popsicle stick. Ito po ang pencil holder. Ngayon, yung isa naman po ang aking gagawin. Yung popsicle stick na red and violet. Lalagyan ko po ng stick glue. Ngayon po, tapos ko na po gawin yung mga pencil holder ko. Ang gagawin ko naman po ay lalagyan ko na po mga ito ng design. Katulad po nitong washi tape.
ko na po itong mga yellow po na popsicle stick para gawin pong cellphone holder. Ngayon po, ang gagawin ko na ay lalagyan ko naman po dito ng stand para sa aking cellphone holder. So yun po guys, nagpapatulong na lang po ako kay mama na maglagay po ng stick glue kasi ilang beses na po akong napaso ng stick glue. Nalagyan ko na po ng ribbon ang smiley face. Yun po, ito na po yung finished product ng aking pencil and cellphone holder using recycled materials. Lalagyan ko na po ang mga ito ng mga dapat pong ilagay. So, yan. Ito na po siya.